Malo ko saya ba, tigyan ng mga hari, lalo na kayo ni Bayong Misyon, ng Manduda Tao, Mexico, Ilugeni-Geti, makayan tabi lang. Ba't pamiti sa kay San Pablo, may ka-extra akong mag-happy birthday niya. Tingnan na akong pangadiin, na sana maging manatili kang mayang kapastol. Nakala description kita, ne? Bago mo no, pareho kata, masanting mangan, masanting mato. At maganda ka, pero bago na ning sabla, sana manatili kang pusong mayang kapastol. Panuwana na kanina akong ginawa mo, at panuwana na ning ginuing bayo mong pastulan Ketigi, Mexico. Happy birthday! Mabuhay, Father Arnie! Maligayang, maligayang, maligayang,
Say